Masakit ang aking sore throat. Sabi ni Mrs. Okay daw to. So habang tulog, tingin natin. Lola Remedios. Spanish style, baby. Tingin natin, ha? Wait. So ito na po siya. Ready? Buksan natin, ha? Hirap uminom ng isang kamay. Okay to. Let's rock. 1, 2, 3. Malamig siya sa throat, ha? Malamig. Ang pait, putang ina. So yun po, Lola Remedios.